Let's vote! What's up? Hello mga kalil! Ito tayo, unbox natin ngayon ang Mini Action Series 2 by Action Toys. Ang bayaning robot natin noong panahon ng 90's, si VOLTES 5. Ito mga kalil, ang laman niya, naka plastic sealed pa yan. 5 pieces unbolt series. So yan, 5 parts na unbolt series na nabubuo yan. Si Bolt Cruiser, si Steve ang driver niyan. Ang Bolt Bomber, si Mark ang piloto. Ba tayo? Si Bolt Panzer naman ay si Big Bird. Si Bolt Brigade naman, si Little John ang kanyang piloto. At ang Bolt Blunder, si Jamie Armstrong naman ang piloto.
Ayan po mga kalil, maraming salamat po. Abangan nyo po yung susunod naming episode. Kasama po namin yan si VOLTES 5 na naganap na mga bentables para sa ating FB page, ang Lil Sian Toy Shop. Ayan po, huwag nyo pong kakalimutan i-hit ang subscribe, pindutin ang like, sama nyo na rin ang bell para sa mga updates po natin ng YouTube channel po natin. Maraming salamat po sa inyong suporta.